Hi, this is Reynold. In this video, share ko sa iyo paano gumawa ng business email address or professional email address using your domain name. Kailangan kasi natin ng professional email or business email pag gumagawa tayo ng sales funnel na may email autoresponder. Kasi sa email autoresponder, hindi mo pwedeng gamitin yung mga personal email address mo tulad ng yahoo.com, yung mga ganon, yung Gmail or Hotmail or yung mga msn.com na email sa email autoresponder. So, kailangan natin gumawa ng business email pag gusto natin mag-marketing using email autoresponder. Ginagawa ito pag nag-create ka ng mga sales funnel. So, in this video, share ko sa iyo paano ko ginawa yung business email ko using Namecheap. Kasi meron na akong domain name sa Namecheap, gagawa na lang ako ng email using that domain name. By the way, kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe. Click mo na rin yung bell icon para ma-notify ka every time may mga ina-upload akong video na katulad nito. So ngayon, share ko na yung screen ko para may pakita ko sa iyo paano gawin to. So yan, dito na tayo sa Namecheap. So, punta ka lang sa namecheap.com, bili ka ng domain name, no? Create ka ng account. Pag may account ka na, punta ka sa dashboard mo. Ayan, ito yung dashboard ko, no? Isa lang naman yung domain name ko rito, eh. Itong betterliving24.com. Tapos, click mo yung manage. Baba ka lang dito. Click mo yung private email. Buy now. So, dito may choices ka, no? Starter, Pro, or Ultimate. So, dito tayo sa Starter. Yan, 13% off. $12.88 per year. So, get Starter. So, dito sa Starter, may 1 mailbox. Sa Pro, may 3 mailbox. Saka pwede mo siyang gamitin sa cellphone. Mobile sync support. So, dito lang muna tayo sa Starter. So, click Get Starter. Ayan. Since yung domain name natin is nasa Namecheap, ayan. Use a domain name. Use a domain I own with Namecheap. Ayan. Pwede ka rin mag-purchase ng new domain or use a domain I own from another registrar. Let's say yung domain name mo is nasa, let's say, GoDaddy or Bluehost or HostGator. Ayan. Pwede mo rin gamitin. No? Pero mas madali kung nandito na sa Namecheap. So, use a domain I own with Namecheap. Tapos, select mo rito yung domain name na gusto mong gamitin. Tapos, click Continue. Ayan, $12.88 siya, na. So, click mo yung Add to Cart. So, pag nandito ka na, ayan, meron siyang discount na. So, $10.88. Click mo yung Confirm Order. Ayan, tapos magbabayad na tayo, na. Pwede mong gamitin yung card mo or pwede rin yung PayPal. Check out with PayPal. So, pause ko muna itong video na to at gagamitin ko yung PayPal account ko. Ayun, so processing na. Ayan, thank you for your purchase. So, nakapag-purchase na tayo ng mailbox. Pwede mo na click tong Create Mailbox. Ayan, so mapupunta ka dito, na. Ayan, or pwede ka pumunta rito sa dashboard. Ayan, meron na tayong email. Tapos, click mo yung Manage. Tapos, scroll down mo lang. Private email. Ayan, nakalagay na, no? Add Mailbox. Meron tayong 0 out of 1 mailbox says in use. Kasi, nag-purchase tayo ng isa, no? So, add mailbox. Click mo yung create mailbox. Ayan, anong gusto mong gamitin na name? Let's say, pwede mong ilagay dito, Reynold at betterliving24.com or info, ayan, at betterliving24.com, yung domain name mo, or contact at domain name mo. Ayan. So, contact na lang gagamitin natin. Tapos, lagay mo yung password na gusto mong gamitin dito sa email address na to. So, make sure tatandaan mo yung password mo, ha? So, sa'yo, let's say, gusto mo info at your domain name. Ganun. Lista mo siya, ha? Para hindi mo makalimutan. Then, click Save Changes. Ayan, success. Then, click Done. So, yun, pagkatapos ma-purchase yung email hosting, yan, punta ka sa dashboard mo, dashboard. Tapos, makikita mo na rito yung icon ng email. Yan, log into webmail. Yan, click mo lang yan.
So, mapupunta ka rito sa privateemail.com. Ito yung server ng email ng Namecheap. So, ilagay natin dito yung ginawa nating email. Contact at and yung password. Yung password na kinreate natin kanina. Tapos, click login. So, ito na yung business email mo, no? So, try natin na mag-send. Click mo yung compose. Tapos, lagay natin dito kung kanino natin send. And then, subject, this is a test email. Test email. And then, click send. Ayan. Para ma-check natin, no? Kung nagsisend siya. Ayan. Tapos, click natin yung send. Tingnan natin. Ayan. Na-send na siya. Ngayon, check ko yung email ko sa Gmail. Ayan, no? Lumabas na siya, no? Na-send yung email. Subukan ko naman mag-reply dito, no? Ayan. Thank you. This is a new email from Namecheap. Click natin yung send. Send message. Tapos tingnan natin kung marireceive niya na. Inbox. Ayun, no. So yun, ganun lang kadali mag-create ng business email sa Namecheap. Thank you for watching. Please follow for more videos. So yun, ganun lang kadali mag-create ng business email address dito sa Namecheap. Thank you for watching. Please subscribe to this channel. Click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time may mga ina-upload akong mga bagong video na katulad nito. Thank you and bye-bye.